Alright guys, isang magandang hapon. Tayo po ay mag-change oil ng isuzu L surplus to pan. Ang makina niya po filter na element 584. Meron din akong parts cleaner para panlinis na para side rim sa loob oil housing oil filter. Tapos pag wala na po siyang laman, pwede nyo naman siyang luwagan na rin yung kapot niya. Size niya na 22. Yan po gusto. Kailangan nyo ng socket 22. Tapos extension bar, tapos ratchet. Guys, ang ating mga o-ring, itong isang malaking o-ring ay dito po nakakabit yan. Yan dito sa ibabaw. Tapos yung sumunod o-ring dito naman siya nakakabit yan.
17 mm. So pagluluwag nito, kailangan nyo ng sakit na 17, tapos isang ratchet or power handle. Pwede din naman po yung combination 17 or box range 17 na kaya nyong luwagan na rin. Alright. Yun, natulo pa. Maya konti guys, natulo pa. Alright. Yan guys.